Hello guys, good morning. Magandang tanghali sa inyong lahat. Dito na naman tayo sa guys, sa Dagupan. Divinesia Road. Ito yung project ko guys, bago. Ayan, yan. Bypass dito papuntang La Union. Dito ako ngayon. Sinight visit ko kasi malapit na rin tong umpisahan. Bibili muna tayo ng tubig guys. Kaya yan na to, kung makikita mo halos walang bahay. Oh, iikot-ikot lang tayo dito. Ang tindahan dito nag-iisa. Tao po. Pabili. Bibili tayo ng tubig. Yan. Yan mga kids, oh. Tingnan mo. Maamo. Maamo. Yun, kumakain ng damo. Ay, kakain pala ng mangga to eh. Pupunta doon sa kanya. Sa may... Anak ng tokop. Ano yun? Anuhin niya, habulin niya. Yun o, yung nakika dyan. Yan. Hindi namatay. Hindi bilang muli niya. Ikot-kot na ka. Alin ang buntis ito? Yun, lalaki yun. Ang bilis sumakbo nun ah. Pandas yun. Sakto yun. Underpass. Ba't ganito talaga yung ano niya? Pinagli sa penguin. Ayun. Guys, dito sa Pangasinan, yung bunga ng malunggay ang paborito nila. Sa Bisaya at Mindanao, hindi ito kinakain. Pero dito talagang swak na yung nito, panlasa. Ayan si ate nagbabalat ng malunggay. Yan ang paborito dito. Dito ako ngayon sa Dagupan Town guys. Yan nakikita mo. Parang Manila na rin dito, malalaki ng building. Pero sa yaman ng mga tao dito, pero malunggay lang yung ulam namin. Kasi walang toxic. Yan ang aming paboritong ulam dito sa Pangasinan Sea. Mga Ilocano. Pati yung aso guys, ang sarap na lang nito. Ang aso sa atin di pinakain. Pero dito, naku, walang matapon. Kaya mabilis silang yumaman. Di tulad ng mga Bisaya, kahit wala, naku, magpakameron. Ayan ang master namin, oh. Thank you for watching guys.